Okay, so ito na yung ating bagong dating na prepaid modem na Cat6 D2 key. Nagkakalaga ito ng 1,004.05 sa nama kasama na yung shipping fee. So, yung original price niya is 699. Kaya siya naging isang libo kasi meron siyang kasamang shipping fee. Okay, subuksan na natin. kapal ng packaging talagang secured yung item natin so nabili natin ito sa kanilang official store Wi-Fi, family size, prepaid, internet. Sa LT Advance, PLDT Home Wi-Fi, 2 times faster. Versus PLDT Home Wi-Fi, prepaid modem. Table, reliable, and connectivity. Kaya, so, yeah, internal antenna. Kaya ito yung kanyang instruction, how to load. Do spam load. If you want to avail. Upload po yung ipag-pull yung ating uh, promo. Provide your home wifi number. Okay. Ito na natin. Yun. sila pa yung ating item. Yang model is T2K dash FT10. Kaya so, natin na ma nandito. So, dito natin ma-access mamaya. Ito na natin. Ano kaya naman ito. nito? Okay, just to wait na uh, first time natin itong bubuksan. First time natin nakawakan. Uh, baguhan. Para sa inyo ito. Then, check natin anong unang laman. Okay. So, meron siyang kasamang Manual. O, paano natin po install. Yan. Install guide niya. Train packet. D2E. F. E. 1. Dito yung kanyang mga. manual So, if you have time, basahin niyo bottom okay. is paano mo gamitin yung yung modem? Then, meron siyang start group with team. Okay. Ito yung kanyang number. So, mapapansin natin, wala na itong laman sapagkat na-install na ito dito sa ating Okay. Kaya natin yung kanyang cover. Kaya yung protection upang hindi ito tanog. Yan. Ating uh, the two key prepaid modem. You can see, uh, um, circular siya, medyo may kalakihan sa mga regular modems na makikita natin. May kanya kanyang mga LED, power, system, EE. Wires na to, ito, din yung team, Yung may nakikita. Team. Wi-Fi at saka yung kanyang internet. Then, ito yung kanyang uh, sa likod yung button sa ating uh, YPS or Wi-Fi. Internet port, isa lang yung kanyang internet port. Hindi katulad ng ibang modem na mayroong apat na internet port. Set button. And kanyang power. And power button and port sa kanya. Okay, so ano pa yung ibang laman? Tingnan natin. kanyang land cable So, may lang ito, standard siguro. Wala na siya laman. So, yung laman ng ating uh, parcel or ating item is kanyang modem, is itong kanyang manual. Tama na yung SIM. Ating uh, LAN cable. Kanyang power adapter. And then, ating actual na uh, so wala itong antenna port uh, pwede nyo itong i-modify. Lagyan nyo ng antenna port. Connected tala para lagyan nyo ng external antenna. Okay, so this approval para sa legitimacy. Baka scam o smuggle yung mabili mo. Pag wala dito ang antenna, ibig sabihin hindi yun. Yeah. O hindi. Uh, approved. Hello guys! What's up? Kumusta? Welcome to my channel! Welcome sa mga bago nating subscriber dyan at maraming salamat sa patuloy na nagtatangkilik sa ating channel sa mga subscriber natin Okay, so sana meron kayong natutunan dito sa ating channel kahit kunti lang Okay, so shout out muna natin yung ating mga kaibigan at mga subscribers sa uh, mga gamay nun Uh, Gamay Northern Samar at mga taga-Katarmananon ng Katarman Northern Samar Okay, so shoutout din natin yung laging nagko-comment sa ating mga uh, content Si Mr. Uh, Japit uh, minjula from Katbalugan Samar, kumusta ka dyan pare? Maganda ba yung internet dyan? Sana maganda sapagkat medyo syudad na yang uh, syudad pala yang uh, Katbalugan Hindi katulad ng Katarman So, Then shout out din natin si Mr. Dio Doninya yung partner natin sa pag-install ng ating signal booster last time at then sa lahat ng mga BSIT ng Northern Samar Colleges kumusta kayong lahat dyan? okay pa ba yung klase natin yung mga online class natin dyan? okay so ngayon ang itatakal natin ay uh, bagong uh, modem na uh, uh, hindi pala siya bago ano so matagal na siyang uh, na-release ng smart okay so last year meron silang tatlong klasing modem na inirelease isang nga uh, evolution uh, boost event at saka isang green packet so ito po yung ating uh, green packet na dito ki das ft10 okay so maraming nag unbox na to marami na nagsubok na to so dito sa ating channel ay susubukan natin dito sa aking area kung maganda ba itong 2 okay so wala po siyang antena kaya nga lang uh, wala po siyang uh, Uh, port for external antenna you can modify it so susubukan natin next time kung magkaroon tayo ng pagkakataon is i-modify natin at lalagyan natin ng port para malagyan ng external antenna suddenly uh, walaho tayo ng available ngayon na uh, external antenna so kung so, merong mag-donate dyan, baka naman subukan natin yung uh, inyong smart uh uh PLDT modem gamit ang ating external antenna for now gamitin natin ito ng walang antenna sapagkat medyo Uh, okay naman yung uh, uh, signal dito sa king area, dito sa University of Eastern Philippines, Qatar Maroon Samar, napakaganda ng serbisyo ng smart sa area ko. Okay, so ngayon, susubukan natin pasukin yung kanyang dashboard. Uh, ipagpalagay na lang natin, parehas-parehas tayong hindi pa natin na-open itong uh, d 2 so, Paano ba natin ito i-access, i-open yung kanyang dashboard? Okay, so meron tayong dito ng adapter ito yung ating kakabit sa ating outlet. Tandaan, wag gagamit ng ibang adapter na hindi para dito sa ating D2 key uh, na modem. Or else, masisira yung repeat modem nyo. Sayang naman. Okay. So, meron tayo ditong LAN cable para pang-connect natin papunta sa ating uh, computer laptop. Laptop or desktop pala. Okay. So, dito naman, kung bagong-bago ka pala ang sikapin yung magbasa, magbasa ng manual. Meron siya ditong dalawang... Uh, pwede nating maging guide upang maikabit natin yung ating uh, prepaid modem sa ating computer. So dito sa ating ito sa sa pulang itong manual, uh, nandito yung kanyang uh, setup, paano natin ma-setup and then paano tayo mag-download ng app dito sa ating smartphone. And then paano tayo mag-load. Okay, so dito naman sa isa para sa mga technical uh, support, dito sa ating installation guide, pwede nating tumbasahin basahin. Upang maging hindi tayo magkamali. Okay, so meron tayo dito makikita ng mga instruction. As much as possible, basahin po natin kung hindi pa ho kayo nakasubok gumamit ng ganitong klase uh, modem or prepaid modem. Okay, so nandito yung kanyang mga indication. Makikita natin dito yung kanyang mga label. Makikita natin ano mga gamit nito. Uh, upang hindi tayo magkamali, basahin po natin meron siyang uh, power indicator. System indicator, uh, wireless indicator, dito sa ating harapan. Okay, then dito naman sa device package, makikita natin yung number one modem, adapter. Okay, and then dito sa ating uh, getting your device ready for connection, dito na natin ikakabit yung ating uh, uh, modem sa ating antenna, sa ating antenna, sa ating computer. Ano ba yan? Bakit antenna yung nasabi ko? Okay, simulan na natin na. Uh, buksan, i-connect yung ating pre-pin modem na dito key F10, FT10. Okay. First, yung LAN cable, prepared na natin. Uh, meron na ako dito ang extra na LAN cable na connected na dito sa aking desktop. Then yung ating adapter, ikabit natin sa ating outlet. Okay. Just to make sure, hindi short-circuited yung uh, outlet na saksakan nyo. Ikabit natin. Okay, so once na natin yung ating uh, outlet, pwede natin ikabit dito sa likod. As you can see, meron ditong uh, power power port, sa ating DC port. I-connect natin. Okay, so hindi pa umilaw. Hindi katulad ng ibang modem ay uh, walang uh, power button, So meron ditong power button. Buksan natin. Ayun. Umilaw na yung ating modem. Okay, so pwede nating ikabit yung ating uh, LAN cable dito sa kanyang LAN port sa likod. So, meron lang siyang isang LAN port. Okay. So, kung umilaw yung kanyang internet, ibig sabihin connected na yung ating LAN port. So, kung hindi siya umiilaw, ibig sabihin ayusin nyo yung koneksyon uh, connection ng uh, from computer nyo at saka papunta dito sa modem. So, okay, check nyo, kailangan umiilaw ito. So, ito namang bar na ito, Okay, so once may kabit mo, makikita natin meron dito ang lalabas na network 2. Ibig sabihin, bagong-bagong lang network na na-connect dito sa ating desktop o sa sariling laptop nyo. Okay, so once na-connected na yung ating modem sa ating computer, double check na natin, pwede nating ma-access yung kanyang dashboard. Okay, mapapansin natin, meron lang ako dito ng uh, two bars sa aking LTE. Connected. So, ibig sabihin, mas maganda kung ilapit natin ito sa inyong uh, bintana or sa isang malapit na uh, open space sa bahay nyo na ma mas madali siyang makakasagap ng signal. So, ibig sabihin, pag ganyang 2 bars lang medyo natatago yung ating uh, modem. Okay, so sa makikita natin dito sa ating manual is uh, ma-access natin itong uh, modem na to gamit ang uh, browser at type natin yung PLDT Home wifi settings dot .net. So parehas pare, parehang parehong pareho siya doon sa ating uh, uh, LTE A packet wifi yung setup niya. So yung kanyang IP address is same pa rin 192.168.1.1. So parehas lang yung PLDT uh, settings na sa browser na nakalagay dito PLDT Home wifi settings dot .net. Okay, so i-access na natin yung ating dashboard 192.168.1.1. Ayan, hindi natin ma-access. So, lagyan natin. Mapansin natin doon sa ating uh, uh, LTE packet wi Hindi natin basta-basta ma-access. Kailangan natin lagyan ng HTTPS Okay. Ito yung nagiging problema ng ating uh, HTTPS. HTTPS semicolon slash slash point 1.1 Ayun So, pag nilagyan natin ng HTTPSS, makikita natin dito yung lalabas na uh, result sa inyong uh, browser So, uh, depende sa browser na gagamitin nyo, case to case basis pa rin So, sa ganito, makikita natin kanina, uh, kapag inilagay lang natin ng uh, recta hindi natin nilagyan ng HTTPS ay hindi natin ma-access. So dito, ma-access na natin, nilagyan natin ng HTTPS 192.16.1.1. then punta tayo dito sa advance, then proceed. Okay, so may nakalagay dito proceed na unsafe. So wag lang kayong matakot, okay lang naman tong access. So ayan, may lalabas na PLDT home, username at saka password. Bakit kaya meron nito? Check natin. Ano kaya yung default na Uh, username at saka yung kanyang passport. So mostly sa mga PLDT na modem, yung kanyang default na user is PLDT Home. At yung password niya is PLDT Home. Okay, so na-access natin yung ating uh, uh, dashboard. So mag-request siya ng bagong password to make sure na secure yung ano natin, yung modem natin. So tandaan yung kanyang default username at saka password is PLDT Home, the same lang sira. Sila. So baba, papalitan natin to ng bago, okay? Lagay natin ng admin123, check natin kung tama. Admin123. Okay. Tingnan natin kung pwede ito. So, this is a temporary lamang. Ano. So, pwede kayo maglagay ng ibang password na gusto nyo. So, ito yung password ng modem. Ha? Iba yung password ng modem, saka iba yung password ng ah uh, Wi-Fi nyo. Okay, so next step natin. Merong lalabas, you must at least 8 characters. So kulang yung ating, uh, you must contain uh, number, uppercase. So hindi pwede yung ating uh, small caps at saka number. Okay, so lagyan natin. Palitan natin ng PLDT Home 2021. Copy na lang natin. Okay, so ito yung nilagay kong temporary na Uh, password PLDT Home 2021. Dito naman, dito naman yung ating uh, password na sa ating Wi-Fi kung saan tayo magkoconnect at saka yung uh, Wi-Fi name mo is, is, is ID. So palitan natin yung password natin dito. Eh, gawin natin muna yung ating is, is, is ID. Lagay natin artbox 3. Okay. Then password natin. 1, 2, 3, 4, 5. yun lang muna rin yung temporary na nating password 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 0 for temporary so, tayo nyo, pwede nyo gawin kung anong gusto nyo so, your password may at least 8 characters mas kunti numbers and uppercase okay, palitan natin dito ng Artbox Artbox Tech 2021 ala na daw meron, meron siyang capital at meron din siyang capital letters mayroon small letters at meron din siyang number Okay, Artbox Tech uh, Labay na lang natin Artbox Then, submit Connect your Wi-Fi to use the Wi-Fi password So, ibig sabihin nito Kung nag-connect ka na at nagpalit ka ng password Kailangan mong mag-reconnect ulit sapagkat madi-disconnect ka doon sa inyong uh, Wi-Fi ng modem Then, okay Ngayon, dahil nagpalit tayo ng password Kanina, anong nilagay natin? PLDT Home. Password lang ipilit lang natin di pa kanina. PLDT PLDT Home 2021. Check natin kung tama yung na-input natin. Log in. Yun. So, yun, Napasok na natin yung ating dashboard. So, ano nga ba yung mga pwede nating ma-set up dito? Okay, makikita natin yung aking uh, PLDT Home WiFi number. Na dito yung aking number. Then, so, makikita natin dun sa ating uh, SIM bid, yung ating number. Connected tayo, operator, PLDT. Uh, band, band 1 lang natin, nakuha. sila ID, 1001, yung uh, isa yun si BINDB lang. So, LTE natin, not connected. Data rate, wala tayong uh, 0, zero 0 yung ating uh, upload saka download So, ibig sabihin, na uh, wala pa itong load. Okay, yung channel natin, ating Wi-Fi, saka SIR, art, art box tech, enabled. Channel 11. Then, sa LAN, connected tayo. Yung module natin, D2KFT10. Version B140PO2159. Okay, so, click natin sa ating status. Sa ating uh, CPU usage, nasa 54%. Yung RAM natin is nasa 51%. One status. Okay naman. Then, Wi-Fi and LAN status. Okay naman. Nandito yung lap computer na kunang computer na connected natin. Sa, sa SMS, SMS naman, dito mat-check natin yung mga result ng ating uh, pag-register ng mga promo at saka iba pang mga updates. Okay, settings. Uh, check natin sa device information. Makikita na lang lahat ng details dito. In network, Kanyang land DHCP settings naka DHCP lang pag i niyo to hindi ka hindi kayo magkakaroon ng uh, sariling uh, IP address so kailangan niyo mag-set ng static Ito naman makikita natin sa ating Wi-Fi meron ditong apat na makikita natin ST40 yung channel natin sa ating uh, 5G at 40 okay so winland Artbox tech PH country yung channel channel 7 Changing settings will cause temporarily disconnected. Okay, so yung max users natin is 16. So, broadcast, on and off, pwede dito. Then, once na uh, palitan nyo, click dito yung submit. Channel mode, sabihin natin uh, yung manual natin upang makapili tayo ng channel pag marami tayong modem sa sarili nating bahay o sarili nating area. Channel 11, okay lang. Pwede nating bawasan yung ating users, gawin nating 10 pwede pwede maximum nya is uh, 16 pwede rin isa lang kung ayaw mo mag-share yung ating namang security pwede natin itong i -do, i -do, uh, ganito uh, pwede rin WP pwede rin open pag open wala itong password then submit accessible na yung ating uh, settings Check natin sa WPS dapat naka-disable to ating MAC filtering uh, assist lang to huwag natin galawin so, ating firewall enable natin sa VPN, meron kayong mga protocol, pero natin dito ilagay, then submit. System, reboot, factory reset. Kung gusto mong mag-settings, makikita natin naman dun sa likod ng ating modem, meron siyang uh, reset button. Okay, so punta tayo sa ating dashboard. Ngayon, gusto kong makita kung meron itong uh, available na data. Prepaid, click natin yung ating monitor usage. Pag hindi tayo makapasok, ibig sabihin wala tayong data. Ayun, wala tayong data. So, kailangan natin mag-register gamit ang Gigalife app. Okay, buksan natin yung ating Gigalife app. Ayun, so loadin lang yung ating Gigalife app. Ibig sabihin wala tayong data o load na promo para sa ating. So, kung gusto nyo makita, magload load kayo. Uh, lagyan nyo ng load. Makikita natin dito sa ating uh, how to load na ba yun? Wala dito. Dito sa isang manual, tingnan natin. Wala din. Then, baka dito. Okay, dito. Monitor your balance. Remember, important. Loading with Load. Okay, so makita nito dito sa ating last page, hindi ko nakita kanina. Okay, so dito sa last page natin, makikita natin yung uh, paano natin lagyan ng promo na farm load sa ating... Uh, yung gamit nila dito is my PLDT smart app, hindi pala Giga Life. Okay, pasensya na. So yung gagamitin natin dito na application ay my PLDT Smart. So, doon tayo magre-register, hindi sa Gigalife. Okay? So, pwede din siguro natin ito mamonitor gamit ang ating Gigalife. mas maganda kung gagamitin natin na PLDT Smart. So, sad to say, hindi ako, ako nakapag-install dito sa aking uh, uh, emulator na blow ng PLDT Smart app. Okay, so sa next time, um, lalagyan natin to ng uh, pigtail o port para sa ating external antenna. So susubukan natin itong uh, i-modify upang magamit natin yung ating uh, external antenna, malagyan natin kung magkakaroon ba ito ng paragdagang uh, uh, increase sa ating uh, speed. Okay, so ito pong ating modem is Cat 6. Okay, sa mga hindi po alam kung ano yung Cat 6, uh, ito po yung design design ng kanyang uh, modem upang maipa-increase yung kanyang connectivity at saka yung kanyang speed. So, yung LTE, uh, 6 cat 6 wireless network ay kaya pa yung dublihin o kaya triplihin yung kanyang uh, speed ng mga dating mga lumang modem. Okay, so mas maganda itong gamitin ngayon. So, kung merong magandang signal sa area mo, uh, pwedeng-pwede itong ating uh, D2K-FT10 prepaid home wifi. So, susubukan natin to next time kung pwede kaya dito yung uh, smart uh, rocket SIM. Pwede kaya dito sapagat yung kanyang naka-install na SIM is smart brew prepaid SIM. Titingnan natin next time yung smart brew prepaid SIM kung pwede siyang magkaroon ng unlimited data. Uh, check natin kung pwede din siyang uh, lagyan ng smart rocket sim na may unlimited data na rin. So, susubukan natin, test natin kung sino sa kanila yung mas magandang gamitin. Ito bang smart bro na prepaid sim o kaya yung rocket sim. As a result, doon sa ating LTE-CE ay na mas maganda yung result ng ating uh, smart rocket sim gamit yung ating LTE-CE uh, packet Wi-Fi. Yung LTE-CE advanced packet Wi-Fi. Mas maganda yung rocket sim. Kisa, doon sa ating uh, smart bro prepaid SIM. Okay, so hopefully dito sa ating cut uh, Cat 6 dito dito key FT10 mas magiging maganda yung result ng ating Rocket SIM. Okay, so maraming salamat sa mga nanood at sa mga nanonood ngayon. Welcome to our channel at sa mga hindi pa po nakapag-subscribe ay pakihit na rin ang bell button upang manotify kayo sa ating uh, susunod pang mga content. Maraming salamat po. Godspeed.